clap button naman ang pindutin natin para po sa napakagaling nating speaker, no, ngayong araw na to. So ako naman po, yan, ako man magpapaliwanag ng online marketers program and offline marketers program. So alam ko marami din pong nagtatanong about this system kasi bago po ito. So kailangan ko pong ipaliwanag to ng mas maayos ngayon kasi last week po, no, nag-start na po tayo magpaliwanag. So ngayon po, gagawin na po natin siya ng medyo mas mabagal. Ayan. So ako po, ayan, pangalan ko Donn Barretto. Ayan. So great morning po sa inyong lahat. Ayan. Wait lang po ha. Okay. So medyo ayaw lang po mag-next ng aking... Ayan. Okay. So ang pangalan ko po ay Donn Barretto. So bata pa lang po, Donn na ako. Ayan. So ako po ay pinanganak na Donn. So ako po isang Barretto, hindi po ako artista. Artistahin lang daw. Okay, ako po UP Diliman graduate. Ayan, First Vita Plus official speaker, katulad po ni Upline rin. And Kabaitaan Network Builder Awardee, First Vita Plus Core 80, Kabaitaan Core 20, Team Champions Leader, and Warriors of the Champions Team Founder po ako. So ako po ay nag-start as estudyante pa lang. Pero hindi ko na po masyadong paliwanag yung aking background kasi gusto ko na pong tumuloy talaga dun sa mismong programa na nilalatag po sa atin ng company ngayon. So napakaganda pong tulong nito para sa ating lahat since pandemic, no, marami po talagang kailangan ng programa na to at talagang may transition na po, no, na papunta na po tayo talaga sa online world, no, kasi talagang malakas po ang bentahan ngayon online, lalo First Vita Plus kasi in demand po lalo ngayong pandemic. Okay, so bago po magsimula, no, ito po yung phrase na talagang tumatak sa akin noon pa man, wala pa man pandemic, talagang lagi ko po itong inaalala at lagi ko po itong nasa isip. Ang phrase po na to is, in the midst of crisis lies a great opportunity. So, lagi niyo pong tatandaan, sa gitna ng isang crisis, ng kahirapan, kaguluhan, meron pong opportunity para mag-grow. Meron pong opportunity para ikaw mag-succeed. Or merong isang bagay na pwede kang gawin para mag-rise above ka dun sa kaguluhan na yon or sa problema na yon. So, tandaan niyo, no, kung nahihirapan ka man ngayon, natanggal ka man sa trabaho, or may mga pangyayari man na hindi ka aya-aya, hindi mo nagustuhan sa buhay mo ngayon, huwag kang mag-alala, no? Nangyayari yan for a purpose. Meron kang pwedeng gawin para mas maging maganda pa yung kinalalagyan mo kumpara nung noon, bago pa man mangyaring kaguluhan na yan. So, inaayos lamang po. So, kung ngayon pandemic, 2020, sabi mo, ayoko ng 2020, ang pangit ng 2020, pero hindi sa First Vita Plus. Kasi po, ngayon yung pagkakataon natin para mamayagpag, no, sa business. Kasi sobrang kailangan po ang produkto ng First Vita Plus ngayon. Okay, grabe. Kaya sa mga dealers po na nakikinig ngayon, lalo po nating galingan, lalo po nating paghusayan ang ating pagnenegosyo sa First Vita Plus. I-promote natin, ipakilala natin, ikwento natin lalo ngayon. Okay, huwag kang titigil kasi marami may kailangan po ng produkto ng First Vita Plus ngayon. Okay, so simulan na po natin. Okay, ano ba yung papaliwanag ko? This is the Online Marketer's Basic Application Guidelines. So, bago po ito sa marami, yung word na online marketers, basic application guidelines. Kasi pangalawang beses pa lang po ito, no, na pinapaliwanag. So, makinig po kayo mabuti, okay? Makinig po kayo mabuti. Mag-take down po kayo ng notes, mas maganda, para ma-review nyo po yan mamaya. Okay, ano ba tong online marketers program? Okay, so babasahin ko po yung online marketers program and then saka ko po siya explain sa inyo. Okay, so ito po siya. A program designed to regulate online selling activities of First Vita Plus dealers governed by the company's rules, official rules and regulations, online rules and regulations. So, napakaganda kasi since ang First Vita Plus po ay napaka in demand, no, lalo online ngayon. So, nire-regulate ng company yung ating selling activities sa online. So, para syempre walang lamangan, no? Wala pong madidihado. Yan. So, ang company napakagaling kasi talagang gusto niya fair field of fair playing field for all. Okay, para maganda po ang ano, maganda po ang bentahan sa lahat. So pantay kahit yung bago, kahit yung lumang dealer, is pantay po sila na nakikipaglaban sa labas or nagbebenta sa labas or nagnegosyo sa labas. Okay? So ito po, online marketers program ay napakagandang programa para sa lahat po ng dealers ng First Vita Plus. So definition of terms muna tayo. Okay, ano ba yung online marketer? Since bago po itong words na to sa inyo or itong terminologies na ito. So kailangan ko po siyang i-define para sa inyong lahat. Okay. So ano ba yung online marketer doon? So ito po ay isang First Vita Plus dealer, ano, na nagbebenta ng First Vita Plus online.
Okay, sa mga hindi dealer ng First Vita Plus. Okay, so basahin ko muna siguro. An FVP dealer who engages in the sale of and distribution of First Vita Plus products to non-dealers through online selling platforms, e-commerce sites, social media accounts, and the like. Also known as OM. So may bago tayong abbreviation, no? OM. So OM. Anong ibig sabihin ng OM? Online marketer. Tandaan niyo po yung OM na ano abbreviation, ha? Kasi ang mamaya po magagamit natin siya ng sobrang dami. Okay, so ano ba yung online marketer? Ito po yung mga dealer ng First Vita Plus na nagbebenta ng First Vita Plus online sa mga hindi dealer. Okay, kasi marami nagtatanong magkano First Vita Plus, gusto ko ng dalanda, ng melon, ganito. So, kayo po, no, sa mga nagbebenta ng online, ang tawag sa inyo or sa atin is online marketers. Okay, kahit ano pa man yung gamit mo, kung yan man ay Facebook account mo or page mo, basta nagbebenta ka online, gamit mo is internet, ang tawag sa iyo is online marketer. Okay, so next. Define tayo ulit ng term. Okay, dealer account. So, ano yung dealer account? So, simple lang po ang dealer account. Maintindihan niyo ito mabuti. A dealership account registered to a bona fide First Vita Plus dealer. Okay, so lahat tayo may dealer account. Since bumili tayo ng First Vita Plus Power Pack, nag-register tayo, nagkaroon tayo ng form, tapos hindi pa natin yon, nagpasa tayo sa company, okay, or sa product centers, or kay Miss Vita. Lahat po ang tawag doon is dealer account. Since may pangalan siya. So, ito pong pangalawa, ito po yung bago. Okay, ito po yung bagong terminology na i-explain ko sa inyo. Okay, ano to? Yung product account. Ito po yung bago, no? A dealership account registered by an online marketer through the sale of health packs by authorized accumulation to multiple individuals, also known as PA. Okay, so bago na naman, PA. Kanina may OM, ngayon PA. Okay, ano yung PA? Product account po ang ibig sabihin ng PA. Okay, so yan. So, ano naman to? Okay, yung online marketer nagbebenta po ng First Vita Plus health packs or yung mga boxes natin through authorized accumulation. Okay, dati po kasi hindi pwede accumulation. So ngayon, binigyan tayo ng privilege ng company na magkaroon po ng accumulation. Ibig sabihin, nag-iipon. Okay, nag-iipon yung tao sa'yo. Okay, or nag-iipon ka ng benta para maging power pack, para mapasok mo as PA. Okay, ayan. So ganyan po yan. Tumatakbo yung product account natin. So, huwag kayo malito, ah. Iba yung dealer account kasi yung dealer account may pangalan, tao talaga. Yung product account, wala po siyang pangalan. Okay, mamaya po i-explain ko po siya na mabuti. Kasi galing lang siya sa mga benta mo sa iba-ibang tao. Yung PA. Okay. So, next. The flagship products. Okay, ito. Mahalaga din po itong flagship products. Basahin ko. First Vita Plus products sold as power packs. Ayan. Initially, to prospective dealers, standard gold, platinum, and titanium power packs. P-Solutions power packs and health packs are not included in this program. Ibig sabihin, yung P-Solutions, like yung mga battle glowflies, 5 by old self, fortune fire, hindi po siya kasali, or kahit mga beauty or body natin, hindi po siya kasali dito sa programa na ito. Okay? Ang kasali lang po dito, standard, platinum, and titanium categories po natin. So, ano ba yung flagship? Lahat ng produkto natin, okay, na merong power pack or nanggagaling sa power pack. Halimbawa, dalandan. Dalandan standard. May power pack siya? Yes. So, flagship siya. Halimbawa, Guyabana Gold. Meron bang power pack ang Guyabana Gold? Yes, meron. So, flagship siya. Halimbawa, green coffee. Green coffee original or cappuccino. Okay, flagship ba siya? Hindi. Kasi hindi naman siya nanggagaling sa isang power pack or wala naman siyang power pack. Okay? So, ang flagship is yun lang pong mga products na nanggagaling sa power packs. Okay? So, tandaan niyo po yun, ha? Flagship products. Okay, so paano naman tayo mag-a-apply? Ito po yung application guidelines natin sa ating online marketers program. This is the registration process. So, syempre, hindi ka basta-basta magiging online marketers agad. So, kailangan mo pong dumaan sa isang proseso. So, mandali lang naman siya. Online registration, pwede rin. Okay, so paano to? Number one. Online marketers must register to be qualified for this program and eligible to register product accounts. Okay. So ngayon, pag gusto mong maging online marketer, kailangan mo mag-register sa company, okay? Sa pwede sa second floor, okay? Sa Sentry Tower, okay? Pwede sa IOPS department, o pwede po sa Miss Vita, ayan, pwede po sa lahat 'yan. So basta kailangan mo mag-register as online marketer. Next is, yeah, number two, online marketers must be active dealers in good standing. So, wala kang mga kaso, ganun. So, kailangan in good standing po yung status mo sa First Vita Plus. And then, one time lang po ito, okay, free registration.
maybe done via Miss Vita, yan, Facebook page, RM, or through IOPS department. So, one time lang siya, no? Hindi mo po kailangan umulit-ulit every month, every year. So, one time ka lang mag-register, OM ka na. Okay? So, ayan. Okay? So, free po siya, wala siyang bayad. Kaya huwag kayo matakot, ha? Kasi iba, baka sinasabi registration, may bayad, baka 8,800 na naman ito. Okay? So, kailangan lang po natin mag-register. So, free naman po siya. Okay, next. Fill up online marketer's registration form. So, may bibigay pong sa inyong form. At isa-send back mo to sa dun sa pinagkuhaan mo. Okay? Or, bawa, sa Suntree Tower, kumuha sa second floor ng form. Mag-fill up ka lang. Napakadali lang pong fill upan nun. Tapos, ibabalik mo dun sa RM. Okay? Yeah. And, of course, pag magbebenta ka po ng mga products natin, kailangan po MRP. Ibig sabihin, hindi pwedeng mas mababa. So, okay, sa presyo na tinakda ng company. Halimbawa, 880 po ang isang dalandan, 880 pesos. Kailangan, 880 pesos natin, binibenta po ito sa labas. Okay? Kapag, lalo na, no, mag-accumulate po. Mamaya, papaliwanag ko po yon. Okay? So, basta, ang number one rule, bawal pong magbenta ng mura. Okay? Yan po. Next, online marketer must declare all social media accounts. Ayan. So, lahat po ng social media accounts mo, kailangan mong i-register doon or i-declare mo doon. And or participation or on any e-commerce sites intended for selling First Vita Plus products. Okay. So, pag nag-fill up ka ng form, nandun po lahat, kailangan mong ilagay kung saan ka magbebenta. Kung Lazada yan, Shopee yan, kung gusto mo sa page mo, sa Facebook profile mo, depende po, no? Basta ilalagay mo siya doon lahat, pati yung link. Okay? Para po, matulungan ka ng company, okay, na i-promote po ito. Yan. So kasi po, kaya po natin pinapasulit po ng company yan para matulungan ka po ng company i-promote yung page mo, okay, yung profile mo, para mas lumakas po yung benta mo since ikaw ay registered online marketer. Okay? Ikaw po ay talagang official, no, na pwede magbenta talaga online. Okay. So ito po yung ano, ito po yung form. Ayan. So kung makikita nyo sa taas, yan, meron po dyan online or offline marketer. So depende po sa'yo kung anong gusto mo. Kung gusto mo online marketer ka, ayan. So, kung gusto mo offline marketer ka, check-checkan mo lang po yung boxes na yan. Okay? So, tapos nakalagay dyan yung dealer name mo, pangalan. Tapos yung dealer BA number. Okay? Yung BA number na ilalagay mo as online marketer. So, ilalagay mo po yun dyan. Kasi, isa lang po na dealer number natin ang ilalagay natin dyan. So, ano ba yung gusto mong dealer number mo ang gusto mong gawing OM or FM? Okay? Mamaya papaliwanag ko yung isa. Okay? So, ayan po yung form natin. Mobile number, okay, email address. Napaka-importante po ng, huwag kayong mag-iimbento ng email address, ha. Napaka-importante nito kasi dyan po isa-send ng company lahat po ng kailangan mo. Like yung mga logo para sa iyong page, no, na kailangan mo ilagay. So, dyan ka po kukontakin minsan. Okay? And itong mahaba na to na table, ito po ay, dyan mo ilalagay yung mga sites or link, okay, yung mga platform kung saan ka magbebenta po ng First Vita Plus products. And of course, the terms of agreement. Okay, so maganda po ito kasi nakikipag-agree ka sa company na ito. Susundin ko lahat ng mga rules and regulations online. Ayan, at naintindihan ko lahat ng proseso. Kaya pwede, at kailangan mo pong lagyan ng agree or check-checkan mo yung agree. Ayan, para po, maganda po yung talagang samahan, no? At talagang gagalingan natin, syempre, dadami yung benta. So, magiging mare-regulate po ng company talaga yung bentahan online. And of course, ayan, so yung pirma, and of course, kung kailan ka nag-sign dun sa ating registration form sa online marketers program. Okay. So, online marketing dealer registration by authorized accumulation. So, ito na po yung detalye ng online marketers program. So, paano ba to? Okay. So, health packs sold to a single individual. Okay. So, ayan. So, health packs, ibig sabihin, yun po yung boxes natin. So, binibenta po ito sa mga sa isang tao lang kasi nakalagay po dito single individual. Yan. So ano ba to? Paano ba to? First Vita Plus dealer must sell the required number of health packs to a single prospective dealer in any of the following scenarios. Ibig sabihin, ang ibig sabihin po nitong 1.1 na to, yung dealer ikaw as dealer, okay, binebenta mo po yung health packs or boxes sa isang prospective dealer or prospect mo. Okay? Sa iba-ibang scenario. Okay, kasi bakit? Iba-iba po ng number ng boxes ang power pack natin. Halimbawa po yung standard, ayan, may nagsulat lang po sa ating ano, sa ating screen, ayan. So kung okay lang po, no, wag po tayong magsusulat sa ating screen. Thank you very much. Ayan. So, yon, thank you. Okay. So, halimbawa standard po ano, ang gusto niyang ipunin, okay? Sa accumulation niya kasi meron po talaga mga gusto mag-dealer,
Okay, tapos wala siya lang panlabas talaga na bigla ang 8,800. Ayan. So gusto nila mag-ipon lang, mag-ipon. So ganun po yung ibig sabihin nito, ha, yung accumulation na to. Hindi niya kaya mag pay in ng buong 8,800. Okay, ang kaya lang niya, sabihin natin 3 boxes muna, no? Kinabukasan 2 boxes. Ayan. So ngayon, ito po yung mga iipunin. So syempre per category pa rin. Mga standard. So halimbawa, dalanda, no? 10 health packs po ang kailangan niyang punuin. Okay? Para maging dealer siya. Okay? So strict po 'yan. Dapat 10 kasi 10 po ang binibili talaga doon. Okay? Kung titanium, 8 kung face tabs, okay? Kung forte, 10 din. Okay? Kung platinum naman po, ayan. So 4 na boxes since 4 plus 2 po 'yon. So 'yun ang kailangan niyang punuin. Pwede na siyang maging dealer ng First Vita Plus pag nabuo po niya 'yon. Authorized accumulation should be within the prescribed period. So mamaya papaliwanag ko sa next slide. And sold at the mandatory retail price prescribed by the company. Ayan. So dapat po, okay, nag-set po ang company ng time frame, nag-set po ang company ng deadline para mabuo po yung mga required number ng power packs para maging dealer po yung prospective dealer. Okay? So dapat at dapat din binebenta mo ikaw as dealer, binebenta mo sa kanya to ng okay, ng original price or yung mandatory retail price or yung 880 kung dalandan. Basta fixed po 'yon. Hindi pwedeng mas mababa. Okay? Okay, so ito na po yung next. Upon completion, so kapag nakumpleto na niya to or full payment of required health pack sales indicated in 1.1 kanina, kapag nabuo niya yung 10, yung 8, yung 4, okay, First Vita Plus online marketer, ikaw as dealer, must release the following free products to the buyer. So ano ba yung mga free? Siyempre, 10 lang binuo niya. Wala namang siyang idea pa na may mga free pala. So dapat i-release mo yon sa kanya. Halimbawa, yung nakabuo siya ng standard or gold. So i-release mo yung dalawang libre. Ayan. So kasi may, di ba 10 plus 2 yun? So pag nabuo niya, no, i-release mo yung dalawa. Ganon din sa titanium, ganon din po sa ating platinum. Okay? So usually naman, dalawa talaga yung free natin. Lahat naman po talaga, dalawa yung free. Okay? So i-release mo yun once makompleto niya po yung required number, no, ng health packs na kailangan niya for the power pack na binubuo niya. Okay. So next, the First Vita Plus online marketer shall then register the buyer as an FVP dealer. Okay. With full dealer benefits and eligibility to complete earning potential of the First Vita Plus marketing plan. Ibig sabihin, pag nakompleto niya na to, may dalawang libre na siya, okay, i-dealer mo na siya. I-register mo siya as dealer. Okay? Hindi pwedeng hindi kasi bumuo nga siya ng 10 or ng 8 or ng 4. Kailangan i-dealer mo siya. Okay? Pareho na kinabenepisyo ngayon. So, siguro kung ikaw naglabas ka ng 8-8, siya nag-ipon. Pero pag naging dealer siya, pareho na kinabenepisyo. Okay? So, lahat ng mga benefits mo ay meron na rin siya. Okay? So, ngayon, ito. Ito yung time frame or deadline. So, registration of dealership via accumulation in this category must complete the sale of the 10 health packs within 10 days. Ayan. So, 10 araw lang pala ang kailangan para mabuo yung power pack o makabili siya sa'yo nung required number nung boxes sa power pack na binubuo niya. Otherwise, the new dealer is no longer eligible to receive the 2 free health packs. Ibig sabihin, kung hindi niya makukumpleto within 10 days, okay? Bawa, 11th day niya nakumpleto, hindi na siya kailangan bigyan pa nung dalawang libre. Okay. Bawa, 11th day, 12th day, okay, 13th day, 14th day, 15th day siya nakabuo ng 10, kung standard dalandan, hindi na siya pwedeng bigyan ng dalawang libre or hindi na kailangan bigyan ng dalawang libreng boxes. Okay? Pero, kung hindi siya nakabuo, okay, kasi dun sa 11th to 15th day, pwede pa siyang i-dealer. Okay? Pero wala na siyang libre. Hindi na kailangan dalawang bigyan ng dalawang libre. Hindi na siya entitled doon. Pero kung hindi siya nakabuo within 15 days, okay, 16th day onwards, okay, hindi na siya kailangang i-dealer. Hindi na siya pwedeng i-dealer sa First Vita Plus. Okay. Bakit kaya nilagyan ng ganito ng company? Okay, kasi napakaganda po, no, ng programa na to. Kasi tingnan nyo, ha, kung halimbawa ikaw, isipin mo, no, na merong nag-iipon sa'yo ng boxes or nag-accumulate, may accumulation ka sa isang tao or sa maraming tao, sabihin natin, 3 months na hindi pa siya nakakabuo ng 10. 'Di ba ang bagal ng negosyo mo? 'Di ba? So, sinet ng company to para bumilis ka, okay? Okay, para may urgency. Okay, para po bumilis yung business mo, bumilis kang kumita sa First Vita Plus. Okay po? Ayan. So,
Ayan. So kapag 16th day onwards, hindi na po yan pwedeng i-dealer sa First Vita Plus. Okay? Next. Pangalawa, health packs sold to multiple individuals in various quantities. Ayan. Naintindihan ng company, no? Na marami talaga po ang ano, mga bumibili ng First Vita Plus, lalo online. Kasi pagkaharap mo ang internet, kapagharap mo computer mo, cellphone mo, kahit natutulog ka na, may mga kaharap ka pang mga tao sa buong mundo, kahit saan yan, na pwedeng bumili ng First Vita Plus. So, ibig sabihin, yung mga products mo, nabibenta mo to sa hindi lang isang tao. Katulad ng number one. Nabibenta mo na to sa iba-ibang tao at iba-ibang quantities pa. Ibig sabihin, dalawang dalandan sa isa, tatlong dalandan sa isa, apat na dalandan sa isa. Na ngayon, nakakabuo ka ngayon ng pang pay-in din. Okay, kaya lang, hindi mo pwedeng i-register yung bumili ng dalawa lang na boxes. Hindi mo pwedeng i-register yung bumili lang ng apat na boxes kasi bawal po yon. Okay, bawal po yon. Na-i-register mo yung isang tao na hindi naman po naglabas ng 8,800 or 10,150. Okay. Ngayon, ginawa ito ng company para po pwede tayong bumili pa rin ng power pack. So, paano yan? Kapag yung First Vita Plus dealer sells health packs to multiple individuals, okay, iba-ibang tao, iba-ibang quantities, an accumulated sale of required health packs. Ayan. So, yung naipon mo may be registered as a product account. So, pwede kang mag-register pero under product account na siya o as a product account na siya. Okay. Paliwanag ko, yung PA, ito yung PA, under the group of the registered FVP online marketer. Okay. So, under siya nung grupo nung online marketer na nag-register. Not as a dealer account, walang pangalan to, no account name, the direct sponsor is the registered online marketer. Ibig sabihin, yung magiging seller nitong product account na to ay yung account na ni-register mo as online marketer. Okay? Hindi pwedeng yung isang account mo na hindi naka-register. Dapat yung naka-register lang na account mo sa online marketers program, ang gagawin mo lang lagi na seller nitong product account na ito. Okay? Yeah. So, malinaw po sana tayo dyan. Okay. So, 2.2. All health packs sold must be sold at the mandatory retail price prescribed by the company. So, dapat lagi tamang presyo, walang magbababa ng presyo po. Okay? Kasi pwede po kayong matanggal kapag nagbebenta po kayo ng mura. Okay? Bawal na bawal po talaga yan. Okay? Let's be fair sa marami pong dealers ng First Vita Plus. The assigned category of the product account is as follows. So ngayon, pwede kang bumili ng mga power packs, halimbawa ng dalandan, melon, guayabano gold, okay? Or sabihin natin platinum, dalandan, titanium canister, forte, under product account. Okay? Walang pangalan, pero iba-iba pa ng category. Okay? Kasi mahalaga po ito. Mamaya makikita nyo kung bakit. Kailangan nyo ilagay na PA, tapos ilalagay nyo po yung category ng power pack kung anong bibilihin yung variant. Okay? Ayan. Okay. So, next. The First Vita Plus online marketer shall then register the accumulated power pack as a product account. So, kung iba-iba, bawa, nakaipon ka na, nakabenta ka sa apat na tao ng tig-iisang platinum dalanda. Okay? Apat na tao ang bumili. Mandatory retail price dapat po, ha? Okay. Apat ang bumili. So, nakabuo ka ngayon ng power pack. Pambili ng another dalandan, platinum. So, pwede ka na po mag-register. Product account, no? Na platinum dalandan. Okay. So, completion of accumulation from the 15th day onwards are no longer eligible for dealership registration. So, kapag pataas na po ulit, parang kanina, hindi na pwedeng i-register as product account po yun. Okay? So, ito na. Key features of a product account. Okay. So, paano naman to? Okay, ito na po. Mga proseso na to. Okay. Only registered OMs are allowed and accepted to register product accounts. Lahat lang po nang nag-register as online marketer, okay? So nag-register under online marketers program, ang allowed, okay? Ang pinapayagan magkaroon ng registration na under product accounts. Okay? Kapag hindi ka OM, hindi ka pwede magkaroon ng product accounts or mag-register ng product account. Ng accumulation, na iba-ibang tao. So hindi ka pwede kung wala kang OM na registration or account na may na OM. Okay. Pangalawa, only registered OMs can be a sponsor for product accounts or PA and can earn sales commission from its registration. Ibig sabihin, lahat lang po ng account mo na OM, okay? Yung OM account mo lamang ang pwedeng i-sponsor or gawing seller dun sa product account na ipapasok mo. Okay? At magkakaroon yung account mo na yon ng 500 pesos kung standard, 1,000 po kung platinum at titanium. Okay? Number 3, PAs shall bear no names. Ibig sabihin, walang pangalan po ang mga product accounts.
Pero makakategorize mo pa rin to kasi syempre sa variety ng health packs na binili mo, like standard product account, platinum product account. Mahalaga po kasi siya, lalo na sa mga pairing or cheque po ng mga nasa taas na dealer account. Dealers above the network, yan, ito na po yun. Dealers above the network or organization of a product account, yung pinasok na product account, yung PA na yon, can earn SOC and GSOC or GSOC from the registration of the product account including SCMAX. So, paliwanag ko to. Pag pinasok po yung product account sa ilalim ng isang dealer account, okay, bawa ikaw, may mga main account ka, di ba, second account ka sa taas na hindi naman sila OM, pero may third account ka na OM, so pwede kang magkaroon ng mga PA under, yan, kahit saan po ng network mo, pwede ha. Not necessarily under ng OM account. Kahit saan po, okay, ng network mo, basta under ng network mo, pwede pong i-register itong mga PA na ito. Basta ang strict lang po, dapat ang seller is yung online marketer na account mo. Okay? Ngayon, lahat ng tatamaan sa taas ng mga dealer account na may mga pangalan, yun po ay pwedeng kumita ng SOC or GSOC kapag pumasok po yung mga product account sa ilalim. Kasi parang, ano rin siya eh, dealership din siya, pero wala lang siyang pangalan. Okay? Yan. So, lahat po ng tatamaan, kung yan man po ay trigger point or waiting, yan po ay tatamaan ng sales commission or GSOC. A PA is not entitled for incentives or to the incentives commissions of the First Vita Plus marketing plan. So, yung PA po, yung product account na yon na pinasok, ay hindi po kikita. Kapag nagkaroon siya ng ENB, hindi siya pwedeng gawing seller since hindi naman siya dealer. Eh. So, ngayon, hindi po yung kikita yung account na yon. Number six, a product account has binary points. Ibig sabihin, lahat po ng uplines from binary tree ng network mo will earn binary points from this account. Yung sinasabi ko kanina, na pwede siyang maging waiting, bilang siya as waiting, or bilang siya as pambangga mo, or pang 1-5 mo. Ayan, from standard, gold, platinum, titanium. Okay? 1-7, kung titanium, sabi natin, platinum ang pinasok mo, tapos platinum yung nasa taas na dealer account, tapos bumangga siya sa isang platinum sa kabila, o di 1-7 po, yung iyong PGSOC doon, or platinum group sales override commission. Okay? So, yan po yung kaibahan. Kaya po kailangan i-categorize natin kung anong variant po ang ating bibilhin. Okay? Okay? Next. A PA will not earn binary points for future downlines from either Salesforce A or Salesforce B. Hindi po siya magkakaroon ng 1515, hindi po siya magkakaroon ng sales commission. Since hindi naman po siya tao, ano lang po siya, product account lamang po siya. Wala siyang pangalan. Okay? Yeah. So, pabura na lang po yun nung nagsulat po sa ating screen. Thank you very much. Ayan. Innovative online marketing guidelines parameters. Okay, ito po, the following innovative online marketing guidelines and parameters are acceptable for selling First Vita Plus products on online platforms or social media platforms. Okay. Tingnan niyo po ito, no? So innovation. So kasi syempre maraming mga dealers mababait talaga. Maraming dealers talaga ang creative talaga sa pagnenegosyo ng First Vita Plus, which is not wrong, no? So, kailangan po itong i-regulate din ng company. Like ito, syempre, marami po sa ating namimigay ng mga free items. So, kailangan meron tayong parameters dito sa pagbibigay ng free items para lahat pantay-pantay din. Okay, kasi, syempre, kailangan makokontrol natin yung pagbibigay ng mga libre. Halimbawa, ito, i-define natin siya. Giving away free items to attract prospective buyers or to elicit attention or engagement is allowed. So, provided the following conditions are complied with. Pwede tayo magbigay ng freebies, okay, ng mga free items, basta may susundin tayong mga kondisyon. Okay, number 1.1, any flagship product. Okay, tandaan niyo po ito, napakahalaga nito. Hindi po tayo pwede, okay, magbigay ng free na galing po sa power pack. Ibig sabihin, yung flagship product na yan, di ba, lahat po yan mga galing sa power pack na products like Dalandan, Melon, Guyabano, no, na boxes. Mga flagship po lahat yan eh. Okay, part po ng power pack. Hindi po siya pwedeng ibigay as freebies or free. Halimbawa, 3 sachets ng Dalandan, hindi po 'yun pwede. Not allowed. Okay? Bawal po 'yon. Bawal na bawal. Right. So, kung nag-isip ka man mabigay ka ng ano, halimbawa, nakabili ng isang box tapos bibigyan mo ng isang sachet ng Dalandan na free, bawal po siya. Okay. Ito po 'yung ating gagawin. Direct sales products, ayan. Or other First Vita Plus products may be used as free items. So, 'yan ang maganda. Okay? Kasi mas maganda naman po talaga na ibang products naman ng First Vita Plus ang ibigay nating free. Provided the cost is not more than 10% of the value
of the items purchased or paid for, inclusive of delivery charges. Okay. Halimbawa, ito, may halimbawa ako sa baba. Ayan. Purchase item is health pack. O, ayan, bawa, 880 na dalandan. Dapat, 10% lamang nung total value nung binili nung customer ang pwede mong ibigay na free or freebie or free item. Inclusive ng charges ng delivery. Ah. Kung gusto mong mag-free delivery, halimbawa, 70 pesos naman or 80 pesos po ang delivery, malapit lang naman sa inyo, o yun na po yung freebie mo. Hindi ka na pwede magbigay ng other freebies pa. Okay? So, inclusive na yun. Ano bang 10% ng 880? O di 88 pesos? O swak? Pwede. Kaya siya. Okay? So, basta total value po nung binili nung customer. Eh, halimbawa, 4,400. Yan. Ang binili, 5 boxes or 5 health packs ang binili sa'yo ng customer. So, i-compute mo yung 10% ng 4,400. Magkano ba yung 10% ng 4,400? Ang 10% po ng 4,400 is 440 pesos. Ayan. So yan, dyan ka maglalaro ng mga free items mo. Okay, so kung delivery mo is 200 o di may 240 ka pa na pwede ipamigay na freebies. Okay? So hindi nga lang po pwede ang mga flagship. So pwede ba ang ano dalandan? No. Pwede ba ang green coffee? Yes. Okay? Pwede ba ang shampoo ng First Vita Plus? Yes. Pwede ba moringa oil? Yes. Basta po, pasok po yan dun sa 10% ng total value po ng binili ng customer. Ayan. Thank you. Ayan. Direct sales products or other FBP products may be used as free items for the sale of a power pack. So, ito naman, power pack na po pinag-uusapan. Kanina, patingi-tingi. Pa-box-box. Ayan. Patingi-tingi. Dito naman po, okay, power pack na yung binili ni client or ni customer. So dito po, iba yung ceiling natin sa freebie or free item. 5% lamang ang pwede. No? Ayan, not more than 5%. Okay, not more than 5% of the value of the items purchased or paid for, inclusive delivery charges. So halimbawa po, bumili siya ng isang power pack ng dalandaan. So 8,800 po yun. So ano bang 5% ng 8,800? Siyempre, 440 pesos. So dyan ka lang maglalaro ng freebies mo. Okay, para ibigay dun sa customer na bumili. So, halimbawa, gusto mo free shipping, kung 300 naman or 400 po yung shipping, o pwede mong i-free yung shipping, o di na po yung free item mo sa power pack na yun. Okay? Kung sabi mo, hindi na free shipping, hindi ka mag-free shipping, pero magibigay ka naman ng isang green coffee, yan, na cappuccino, 440 yun, pasok po yun. Pasok po yun sa freebie. Okay? So, yan, ganyan po tayo naglalaro ng ating mga free items. Para po maganda, fair sa lahat. Okay? Ayan. So next, other non-First Vita Plus products may be offered as free items. So pwede din naman daw, kahit po hindi First Vita Plus products, okay, ang ibigay nating freebies. Kasi marami nag-iisip dyan, mga face mask, mga ganon. Okay? Pwede ka maging creative, no? As long as hindi po siya other MLM products, ha? Wag na wag niyo pong gagawin yun. Okay? Na ibang MLM products po yung ginagawa niyong freebies, wag na wag. Okay? Bawal po yun. Dapat mga, ito lang, yan, sabihin natin, mga tarpaulin, mga banners, small appliances, yan, pwede po yan, and, gawing freebies. Okay? So, you can be as creative as you can. Basta, follow lang po natin yung ating mga conditions. Okay po? Alright, so next, 1.5, free delivery is allowed. So, basta, inclusive na po siya sa mga freebies natin. Alright? So, number 2, profit. So, ba't sinama to? The recommended and acceptable bottom line of each OM or online marketer's transaction should not be less than a 5% profit. Ibig sabihin, okay, ng company dito, gusto ng company, kumikita tayo every time may benta tayo. Kasi ang pangit naman, nag-negosyo ka, hindi ka kumikita sa mga benta mo, di ba? Kasi hindi mo na napapansin, kasi walang regulation. Kaya po nagkaroon ng ganito para masigurado ng company na lahat ng dealers ng First Vita Plus ay tama at kumikita po sa First Vita Plus business para din po sa atin itong lahat. Okay? So that's the online marketer's basic application guidelines. Ayan. So ngayon, marami nagtatanong, eh, paano naman kami doon? Hindi kami marunong mag-online, wala kaming Facebook, hindi kami marunong ganito, ganyan, wala kaming page, okay, nag-aaral pa lang kami ng online. Paano kami makakabenta? Paano kami mapapasok sa mga ganyang klaseng programa? Okay, so siyempre, nako, naisip na po ng company yan. So, gumawa ang company ngayon ng offline marketers program. Yan. So, napakaganda nito. Kasi ito po, offline. Ibig sabihin, hindi na siya internet ang gamit. Yung dati natin kinagawian. No? Wala pang pandemic noon. Di ba? Marami po talaga lumalabas, ganito. Ito po yun.
So nagkaroon din tayo ng ganitong mga guidelines para po sa mga hindi pa masyadong onliners. Okay? So marami pa rin po ng mga hindi talaga ma-online. Okay, ano ba to? So halos pareho lang siya ng online marketer. May mga konting pagkakaiba lamang. Okay, ito po siya. A program designed to regulate the selling activities of First Vita Plus dealers directly to the consumer. Sabihin, pupunta siya face-to-face, magkikita sila, ganyan po ang offline. Governed by the company's official rules and regulation, also known as offline marketing. Okay, isa pa. Ano ba yung offline marketer? Ayan. So, isang First Vita Plus dealer who engages in the sale and distribution of First Vita Plus products to non-dealers through retailing. So, same, magbenta ng First Vita Plus sa mga hindi dealers, wherein all the activities involved in selling the merchandise is in person and directly to the consumer. Ibig sabihin, direkta, okay, harapan, face-to-face. Ang tawag sa'yo, offline marketer or FM. Okay, so kanina OM, online marketer, ngayon po FM, offline marketer. Tandaan niyo po yun, ha? Okay, so dealer account, same, yung dealer na, yung account na may pangalan, may tao. Yung product account, ito po yung galing sa accumulation, okay, iba-ibang individuals, iba-ibang tao, tapos i-register mo siya as product account. Okay, walang pangalan, pero makakabili ka ng power pa. Okay. Flagship product, same. So, bawal din po dito. Hindi po kasama dito ang P-Solutions. And lahat po, no, pwede. Like standard, titanium, and platinum. Except P-Solutions. So, ito po yung flagship products natin. Okay. So, ito po yung programa natin. Registered FMs. Ito na, start na tayo. Ito po yung kakaiba dito sa FM. Okay? Kumpara sa OM. Registered FMs or offline marketers must purchase power packs covered by an acknowledgement receipt. Ibig sabihin, dito po, bibili ka muna ng power pack na under ng AR. Okay? Covered by an AR. Okay? Acknowledgement receipt. Ibig sabihin, bibili ka ng power pack, wala pang pangalan. Okay? Wala pang pangalan. Or CI po ang tawag dito sa mga centers, ha? CI. Okay? Charge invoice. Okay. So, acknowledgement receipt, wala pang pangalan, pero under FM. Okay? Kasi po dati, may acknowledgement receipts naman na po talaga. May mga AR na. Wala pang FM noon. So, meron na po talaga noon. Dito, ganun din, AR, pero under na ng FM. Bakit kailangan sabihing under FM? Mamaya, papaliwanag po yun. Dealers may purchase power packs at the head office through Miss Vita or from any product center. So, kahit saan, pwede ka po mag-purchase ng power packs sa head office, sa Sunday Tower, kay Miss Vita, or sa mga product centers po natin. Yan. So, registered online marketers. Ito maganda. Pag ikaw naman, online marketer ka, okay? Tapos, naka-register ka na as OM, automatically, FM ka na, okay? Or offline marketer. Naka-register ka na rin sa offline marketers program. Okay? Not the other way around. Hindi pwede na offline marketer ka naka-register, ay automatic OM ka na. Hindi po siya ganon. Kapag FM ka or offline marketer ka, FM ka lamang, okay? Hindi ka pa OM. So, might as well, libre naman, edi mag-OM na po kayo lahat, di ba? Mag-online marketers na po kayo, mag-register na tayo lahat as online marketers. Para automatic, offline marketers na rin po tayo. Okay? Number 5, power packs bought at product centers, ayan, must be covered by a charge invoice. Ayan, so, dun po sa mga product centers, charge invoice po yung tawag, dun sa advance. Okay? Or parang AR po sa sundry. Okay? Liquidation of power packs bought under the FM program must be liquidated within 10 calendar days. Ito na, yung isa sa mga pinakamahalaga na kakaiba dito sa FM. Bibili ka ng power pack under AR, no? Kung sa Santri halimbawa, within 10 days, okay? Kailangan ma-liquidate mo siya. Okay, 10 days ha, hindi po 10 working days. 10 days talaga. 10 calendar days kasama Linggo, sa bilang ha, kasama po ang Sabado. So, ang liquidation po natin within 10 days lamang. Basta sinabi mo under FM ito, okay, yung AR na ito, within 10 days, kailangan magkaroon siya ng pangalan or PA. Okay. The FM program or offline marketers program is effective on December 8. So, itong nakaraan lang po, no? At registration, nag-start po siya noong December 3. Ayan. At ito po ay until June 30, 2021 lamang. Okay? So, binigyan tayo ng chance, lalo mga offliner, no, na mag-accumulate, na magkaroon ng accumulation program sa ating mga pagbebenta ng First Vita Plus products sa labas. Basta until June 30, 2021 lamang po. So, samantalahin mo na ang pagkakataon. No, kung ikaw ay nag-accumulate at ginagawa mo yung programang ganun. So, pwede ka po hanggang June 30, 2021. Okay? Ayan.
So ito na po yung application guidelines natin. So the registration runs like this. Parang kanina lang din sa online marketers program po natin. Okay. Online marketers, offline marketers must register to be qualified for this program and be eligible to register product accounts. So ganun din, mag-register ka rin. Okay? Dapat in good standing. Okay? In good standing din po yung account mo or yung dealership account. One time po, free registration. So kahit saan po, no? Sa Facebook page, head office, IOPS, Miss Vita. Okay? Fill up offline marketer's registration parang yung kanina sa online. Okay? And send back with a signed agreement to the terms and conditions of the program. Bawal po magbenta ng mura. MRP lagi po dapat ang ating bentahan. And of course, offline marketer must declare. Ayan. Ito yung kakaiba. Offline marketer must declare purchase as an FM purchase. So kapag bibili ka po ng AR, ng power pack under AR, sasabihin mo po na ito ay under ng offline marketer's program. Okay? So kailangan mo pong sabihin yun. Okay. So ngayon, ito rin po yung form, same. So kanina, chinekan mo online marketer. Ngayon, kung gusto mong offline marketer ka, chinekan mo po yung offline marketer or yung FM. So dealer name, okay, BA number, ganun din, same. Ayan yan. And then, mga agreements and pirma at date. Yan po yung ating form ulit. Okay, registration. Ito po yung maganda, no? Offline marketing. So pag mag-register ka, via mga, sabi natin, Miss Vita or ano, or kay sa page natin. So meron tayong mga terms kanina na pinaliwanag. Ayan. So ito po yun. Get registration form from Miss Vita, First Vita Plus official page. So ibibigay po sa ito, same lang kanina, sasubmit po sa Miss Vita FB page. Tapos maghihintay ka po ng text message mula sa company. Ayan. So okay. Authorized accumulation. Ano, may dalawang options po tayo. Parang kanina, dealer account. So pwede mo siyang i-register as dealer account. And yung pangalawa, pwede mo siyang i-dealer as PA or product account. So pag-usapan natin yung dealer account. Same lang, kanina, no? Pag dealer account, ayan, ito na po yung form natin. Ayan. So, pag dealer account, syempre may pangalan. So, same lang po nung ginagawa natin usual. Ayan. Pero ang kaibahan po dito ngayon, okay, kung under FM, okay, lalagay mo na po dito yan. So, bawa, DA, dealer account, under FM, dash FM. So, yan po. So, lalagay po natin ng ganyan. So, DA, dash FM. Dealer account, dash offline marketer. Ayan. So, ganun po ang mangyayari ngayon. Kasi since may pangalan siya, okay, kailangan po ilagay yan na dealer account dash FM. Okay. Yung seller, same pa din, pero dapat po under ng offline marketers program or online marketers program, yung pong account na yan. So, ano po yan? Strict po yan. Dapat under po ng FM or OM. And then of course, group leader, okay, kahit saan po na part ng grupo mo, pwede mong ilagay po yung group leader dyan. So kahit saan mo idugtong, basta under po ng network mo. Not necessarily under ng OM account. Basta under ng network mo. Okay? So ngayon, product account. So ganun din. So may form din, ibibigay sa'yo. Parang yung binibili natin yung tiga 5 pesos na form. Ayan. Tapos, babayad ka ng power pack. Ayan. So paano naman to? Paano naman registration ng product accounts natin? Iba na po siya. Dito naman, wala pong pangalan. So, kulay mo po yung product account na box or chichikan mo po yan. Wala na nga lang siyang pangalan. So, ang lalagay mo lang po dito, yan, product account dash FM. So, yan po yung kailangan na ilagay. So, wala na siyang pangalan since PA lamang naman siya at bibili ka ng power pack. So, lalagay mo na dyan PA dash FM. Okay? Or OM. Okay? Yung seller, basta, lagi po under ng OM or FM. And of course, ayan. So yung group leader, kahit saan din pwede. Okay? So ganyan lamang po, mag-fill up ng form. Kapag under ka ng FM or OM or galing to sa programang ito. Pero if you're doing well naman, okay, hindi mo naman kailangan maging FM or OM, hindi naman po siya required. Okay? Kung okay naman sa ginagawa mo dati, natuloy-tuloy, hataw, pero bawal ka lang mag-accumulation. Okay? Kailangan mo po mag-register sa FM or OM kung gusto mo pong magpa-accumulate or magpaipon kung ginagawa po yung programang ganun dati. Kailangan mo na po mag-register ngayon dito. Pero kung hindi mo naman ginagawa yun, nakapag-pay-in ka on the spot, 8,800, 10,150, no, on the spot, hindi niyo po kailangan mag-register kung ayaw niya naman. Okay po?
Yan. Hindi na po siya required. Okay. So, yan po yun. Alright? So, yun lamang po. So, that's the Offline Marketers Program and Online Marketers Program. So, thank you very much po. And have a great morning po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Sa mga may questions po, pwede ko kayo magtanong sa mga uplines po ninyo na mga talagang nakaaral na po nitong ating programa na ito. So, thank you very much and great morning First Vita Plus.